Hi everyone! This is Michelle and welcome to my YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Good morning! From the land of Deutschland. Aray ko. So good morning. Happy Monday. May singaw ako dito oh. Paano na yan siya? Pawala na yan siya. Ano na siya pa? Ano ba? Kasi sa sobrang init nung mga panahon na yun, parang lumabas siya dito. Basta bigla na lang nagkaroon ng parang after nung sobrang init, na nasa labas kami tapos parang naramdaman ko na lang na parang may something na parang umumbok ba. Tapos naging singaw na siya. Pero pag wala na yan siya, paano na siya, pag-go away. Anyways, nagpapakulo ako ng itlog para sa aking breakfast. At yeah, dahil ako muna, habang kumukulo yan siya, naka-timer yan siya, ako ay mag-exercise. So, from today on, I'll start over again. And maging seryoso na ako sa ano na ito. Kasi alam niyo ba, way back na nasa Pilipinas talaga ako, as in, napakasipag ko mag-exercise. As in, to the point na ang kilo ko is, as in, ngayon, hindi talaga, as in, hindi ko alam, tamad, tapos parang wala kang gana, ganyan. Hindi ko alam kung bakit, basta. So, from now on, June 1, umpisahan na natin to. So, sana makita nyo pagka tuloy-tuloy kong ginawa maano tong atong braso. This braso is my biggest problem in the moment. Of course, my legs because my leg is so big. and then, suot-suot ko pala yung aking aking Sammy J belt 2.0. Kala niya nakarating siya dito. Anyways, nagsala na rin pala ako ng aking labahin doon sa baba. Kasi may mga decolor akong labahin doon na hindi ko na talagang ngayon ko lang sila nilabhan dahil ngayon ko lang nilabhan. Anyway, so let's get some exercise first before anything else. Nandiyan yung aking mga labahan. Kita niyo ba yan? So lagay ko kayo dito para magkakitaan tayo. Di ba? Parang nag-ano yung mga, sikat ng araw. So yun. Magano na. Ito lang naman ang ko. Exercise ko. Ganyan yan siya. 1, 2, 3, go! Hi guys! Update! So, nakapag-ayos na pala ako. Sombrero na naman tayo kasi mainit. So, yeah. This is my outfit. As you can see in the background. Yes. The shoes, the brown, the backpack, the t-shirt, and the bag. So, yan. Tara na. Punta na tayo ng eskwelahan. So, yeah. This is me with a big tummy. So, boss kids. Hi guys, good morning. This is Michelle and welcome to my YouTube channel. Hi guys, kamusta po kayo? How are you all? Guten Morgen. Yan, makikita niyo ba? May mga ko dito pinatutuyo. Charot. Nakabihis na pala ako kasi tayo ngayon ay aalis at pupunta tayo ng school. Sobrang maaga yung but yeah. Let's do this. This is my outfit. Naka-tuck-in yan siya. Pero, gusto ko yan siyang ilabas. Kasi, tinan nyo naman. Okay lang din naman. Kasi, kaso lang pag nakatuck-in ka kasi, parang no. Yan. Kikita nyo ba yung difference ng aking ngayon? Payat na. Ayoko nang mag-tuck-in. Sa akin muna. Kasi, pag tuck-in ako, kailangan naka-belt ako. Kaso lang, ayoko mag-belt. You know? Ganyan lang. Yan. Para nakaano siyang ganyan. So, yeah. At, alam niyo ba, maulan. So, ito pa rin yung aking sapatos. Nakikita niyo yung nung tawag ito. Wala kasi ako mapaglagyan. Huy, kaya, pagpasensyahan niyo na ho. Pagpasensyahan niyo na ho. Ako, ayan. Yan na lang, para mas okay. May mga karton dito, no? Sa asawa ko yan. Those gates na. Ito yung shoes ko na talagang ano ko ngayon, on the go. On the go. Yeah.
Maulan ngayong araw na ito. And, yeah. Hi guys! Update! Nakasakay na pala ako ng bus. Nababa na ako ng bus. At nandito na ako ngayon. Naglalakad. Papunta ng school. Anyways, ang ganda ngayon ng panahon. Hindi mainit pero mag-uulan ba? Medyo malamig siya ng a little bit pero naka-t-shirt lang talaga ako. Tapos, ito ang lipstick ko. So, yeah, makulimlim. Nakikita niyo ba yan? Gray. Kasi umulan siya. So, yeah, gunting na lang hindi na siya umulan ngayon habang naglalakad tayo. Pero I'm ready naman kasi may sombrero ako, may jacket ako, at may payong pa ako. So, diba? Kailangan ready tayo. Anyways, may share pala ako sa inyo, no? May share ako sa inyo kasi kanina habang nag-ano ako, nagtawag ito, nag-aabang ng bus doon sa bus point. May isang babae doon na nakatayo din, tapos nag-abang rin siya ng bus. So magkaiba nga lang yung bus yung sinakyan namin. And then, napapansin ko, nakatingin lang talaga siya. Nakatingin siya sa akin. Medyo may edad na siya siguro mga sa 50, something like that, ganyan. So, ayun, nag-ayos na ako ng aking sapatos kasi nga nag-ano yung lace ko, parang nag-ano sila. So, tinali ko, ganyan. Tapos, manonood ulit ako. Tapos, nanonood ako ng video, browse aking phone. Tapos, lumapit siya, nagulat ako, sabi niya kung hindi mo mamasamain, tatanungin ko lang kung saan kang bansa galing, parang ganon. Kasi obviously, hindi naman talaga ako taga rito. Kasi itsura pa lang, no? Charot. Tapos sabi ko, ay, sa Pilipinas. Sabi niya, ang dami kong mga kakilala, kaibigan, at katrabaho na ng mga Pilipina. Tapos binanggit niya yung company ko siya nagtatrabaho. Tapos sabi ko, okay. Sabi ko, oo, madami talaga dyan. Madami din akong kaibigan dyan. Kasi yung mga Pilipina na nakilala ko din sa simbahan is doon sila nagtatrabaho. Tapos may mga binanggit siyang pangalan. So, yeah. And then, ayun. Tapos sabi niya, pinuri niya ako. Tapos sabi niya, tinitingnan kita. Sabi niya, tutuwa ako sa'yo kasi sabi niya gano'n. Kasi ang ganda ng ayos mo. Hindi ka yung katulad ng ibang mga kabataan. Okay, doon ako nagulat, kabataan. Sabi kabataan na ang bata-bata pa, nagsusuot ang mga hindi ko gusto yung mga ganun, yung mga ibang mga kabataan dito na lahat parang makita mo yung ganun. Tapos kabataan. Tapos doon ako na kasi sabi ko, sabi ganun. Tapos sabi niya sa akin, daw ako, parang teenager pala. Tapos sabi ko sa isip ko, do I really look younger than my age? Kasi, alam nyo ba, ito kaya na-share ko sa inyo kasi ang dami talaga nagsasabi. Hindi ko alam kung bola-bola or asado. Charot. Pero madami talaga yung nagsasabi sa akin. Hindi ko alam. Siguro, nag-aayos ako ng maayos. So, ganun lagi yung nila sa akin na yung may nakakausap ako. Tapos sabi nila, ay, akala ko mas matanda ako sa'yo. Mas bata pa pala ako sa'yo. Parang ganon. Tapos yung iba naman, grabe pa yung iba pang diba? Akala nila, wala pa akong 20. Sabi ko, grabe. 15 years younger sa dad ko yung mga nila. Sabi ko ganon. So, hindi ito para sa, sasabihin na parang something na hindi ako mga sinabi talaga nila yan. Madami na talaga. So, ayun. So, yeah, parang ayun kasi yung sabi niya na mostly daw tapos yung yung mga Pilipina din daw na mga nakilala niya, ganyan din daw maayos magdamit. Pero daw siyang nakilalang Pilipina na hindi maayos magdamit. Tapos mga daw, ganyan. Tapos sabi ko, yes, kami talagang mga Pilipino ay maayos kami. At very kami, nice kami sa mga tao. Kapag nice din sila sa amin. Diba? Ganon din naman. Ganon. So, ayun. Lang. Tapos sabi ko, happiness lang kasi yung magiging, ito yung sekreto. Para hindi tayo magmukhang matured. Alam niyo yun. Tapos, diba? Hindi man ako masyadong nag-makeup ngayong araw na ito. Charot. Anyway, so, yeah. Pero alam nyo, natutuwa talaga ako pag sinasabi nila ng ganon. Kasi,
may appreciation kung pero alam niyo 'yun, hindi naman sa lalaki yung ulo mo, lalaki yung mata mo, tenga mo, lahat lalaki sa'yo 'no, charot. Hindi kasi ano, kumbaga ayun, kahit sabihin man natin na halimbawa kung binobola-bola ka or inaasa-asado ka, well, basta ako naniniwala talaga ako. Uy, may nakita ako guys na hase, malaking kuneho. Nagtatakbo dito sa garden ng school. Aray ko, na nakita niya ako, tumakbo siya. So, natakot siya. Ayan, so, sobrang aga ko pa lang ngayon sa school, no? Ayan, so, yun lang naman. So, what I'm trying to say here is that we are Filipinos is, we are Filipinos are very polite and yeah, maayos tayo, gano'n. Kaya lagi nila tayo na-appreciate and I'm so thankful kasi halos lahat ng mga nakakasalamuha ko na ibang lahi, pagka nalaman nila na isa akong Pilipina, ang dami nilang sinasabing maganda about sa ating mga Pilipino na nandito. So, kaya ayun, I'm so proud of ourselves, guys, kasi ginagawa natin ng yung maayos ba. Ayan, so, yun. Yeah, so siguro update ko na lang kayo mamaya kasi hindi ko naman kayo pwedeng isama sa loob ng eskwelahan. So, I'll see you Hi guys later. guys! Sa bahay na pala ako. Grabe yung aking paglalakad. Charot. Dito man pala ako ng city kanina kasi nagano muna ako na binili lang ako something sa aking asawa kasi ayun, sabi niya, ay, bilhin ko kasi nga hindi siya kasi makakabili dahil late na siya. So, yung store magko-close na. So, binili ko na. And then, nag-prepare pala ako dito ng aking lunch. Anyway, ito yung aking lunch. Uy, ano na to? Early dinner na to, guys. Kasi ito na yung aking pagkain ngayon na first meal of the day. Kasi kaya na umaga kinain ko lang, nagkape lang ako tsaka saging. Yun lang. Kape tsaka isang saging. So, yeah, ito, may kanin ako ditong ininit ko. Tapos, ininit ko rin itong natira namin. Matagal na yan siya. Tapos, eto, mga prutas. Ayan, madami tayong prutas dyan. May nabili akong papaya sa Rive. Ang sarap niya, in fairness. Parang, may nakabili ako dati sa Aldi ba? O something. Medyo mapait. Ito sa Rive, ang sarap. Matami siya. Tapos, may pipino ako, tapos may mangga. Tapos, may mga ano tayo, magiging kambing tayo. Yan, may ganyan. So, more on gulay tayo ngayon. So, yeah, kakain lang ako. And then, pumunta ako ng Aldi, titingin ako ng something na pwedeng bilhin kasi bukas close yung store. So, tingnan bilhin para sa asawa ko pa rin, pagkain niya. Kasi nga, ako kasi, kumbaga, meron ako dyan na pwede kong kainin. Siya kasi medyo, syempre, iba naman yung pagkain niya sa pagkain ko. Pero minsan, kumakain ako nagluluto ako na parehas kami, ganyan, na alam ko kakainin niya. Kasi alam niya naman, yung Diyos sa kabalso kasi hindi talaga siya kumakain ng mga pagkain ng mga gusto ko minsan. So, may mga, alam mo yun, syempre, iba tayo ng ibang lahi, balahi ba. So, yeah, kaya ako, as in, grabe talaga. So, pagka nag-crave ako, ay, craving satisfied. So, yun, pupunta lang ako mamaya sa Aldi and update ko kayo. Kakain na ako, guys. Yun ang aking foodangs. Yan. Kita niyo yan? Dami.